Bibi, sa taglay niyang kulit, tsak ika'y mapapaibig. Ang bibi mo at ang bibi ko. I love you! Love you, pare. Bibo! Bibo! Bibi, ito na ang sulat na dapat ay mapakinggan mo. Kasi malay mo, para sa'yo pala to. Mama, Papa, hindi na natin kita ang mga tala tuwing nakahiga. To my Mama Linda and Papa Jude. Hello po. Naisulat ko po ito para mapasalamatan kayo saksi ang maraming tao. Salamat kasi hindi kayo sumuko. Kahit mahirap ang buhay, hindi niyo ako pinabayaan. Naaalala ko pa nung bata pa ako, walang pagdadalawang isip. Masasabi kong mahirap talaga tayo. Kitang-kita ko yung determinasyon ninyo sa pagtatrabaho na kahit maliit ang sweldo, sinisikap niyong pagkasyahin para sa bahay, sa pagkain, at sa pag-aaral ko. Kasi ikaw kita ko rin yung hirap mo sa pangangamuhan bilang kasambahay. At habang ikaw naman, Papa, alam ko rin yung bigat ng trabaho mo bilang karpintero. Kahit personal kong nasasaksihan yung mga paghihirap at sakripisyo ninyo, wala akong magawa. Wala namang alamang musmus na batang katulad ko. Kaya sabi ko, ang bukod tanging maiaambag ko sa pamilyang ito ay ang pag-aaral ko ng mabuti. Para balang araw, hindi na tayo maghihirap. Gusto ko, ako ang puputol sa kahirapan ng pamilyang ito. Mabigat at mahirap man pakinggan, pero sinisiguro ko na matutupad ko yan. Kaya ngayon, kapag naaalala ko yung mga bubog ng nakaraan, hindi ko maiwasan na makaramdam ng halo-halong emosyon. Nakakaiyak, na nakakatawa. Tandaan niyo pa ba, Mama, Papa, yung araw na naputulan tayo ng kuryente? Nakakahiya sa mga kapitbahay. Pero kinahapunan, nag-brown out sa lugar natin. Kaya paglubog ng araw, hindi lang tayo ang walang ilaw. Kaya hindi halata na naputulan tayo ng kuryente. Sobrang sariwa sa isipan ko yung gabing yun. Naalala ko, tawa tayo ng tawa habang nakahiga tayo sa papag na ginawa nating kama. Kasabay nun ang pagtanaw natin sa mga bituin na nakadungaw. Wala naman tayong rooftop pero kita natin yung langit. Butas kasi yung bubong natin. Buti nga hindi pagtag-ulan kaya alam kong nag-iipon pa tayo ng pampagawa. Kaya kitang-kita natin yung langit pag nakahiga. Nung gabing yun, kung saan binalot ng kadiliman ng kapaligiran, mas nagningning ang mga tala sa kalangitan. At mas naging malinaw sa aking isipan ang pangarap ko para sa inyo na nais kong maisakatuparan. Lumipas ang maraming taon ng hirap, sakripisyo at pagtsatsaga. At sa wakas, eto po, may anak na kayong Marino.
Unti-unti ko nang nakakamit yung mga pangarap ko para sa pamilyang ito. Masaya akong hindi na ibang bahay ang nililinis mo, Ma. Kasi may sarili na tayong bahay na mas maluwag at mas maganda. Magaan sa pakiramdam na hindi na kita nakikitang nagpupukpok sa bubong ng iba, Papa. Kasi may sarili na rin tayong mga karpintero at manggagawa. Ang sarap-sarap niyo pong suklian. Ang sarap-sarap niyo pong gantihan ng kabutihan. Kasi ang swerte-swerte ko sa inyo. Kaya sa susunod na buhay, kung papalarin, kayo pa rin ang magulang na hahanap-hanapin ko. Kasi sa isip ko, kayo nga kahit nahihirapan hindi niyo ko pinabayaan. Kaya sa panahong to, kahit hindi nyo hinihingi, ako naman, Mama Linda at Papa Jude, halos makamit ko na lahat ng yaman. Pero wala pa ring tatalo sa inyo. At isa na lang ang tangi kong kahilingan. Ang magkaroon kayo ng maayos na kalusugan at maging malayo kayo sa anumang kapahamakan. Mahal na mahal ko po kayo. Sana, kahit madalas akong malayo sa inyo dahil sa trabaho ko, lagi niyong iingatan at aalagaan ang sarili ninyo. At pinapangako ko, ganun din po ako. Yes, it's me. Ang Marino mula sa Mindoro. Carlo.